May pa oras labot ka pampangan. Doon ko pinapacupuncture kanina, masakit yung siko ko eh. Sakit yung tuto ah. Yan yung pauli na ako. Iniisip ko masatinyan ko na rin kaya katamang kadwandalan at pulot metong apamanyubok. Nyamig lele akong bagya para kunang ke. Pag-umpisan ko na yan eh. Tipa na ka man itong kapanggatong nga nakano ba na akong tumun na nakano. Ang gatong tegalugan niya yan. At yan katulid na mas manayon kaya kapampangan. Ay laman may iba pa mo kakawe ya nakano. Kakawen na kata nakano. Tegalugan niya yung kakawe. Manong yung gagamitan ng kakawe. May kandaluin na yaman yung katulid na mas manayon kaya kapampangan ale. Pahiran mo ang mix din kaya kandalampakan. Kaya ba't mag-medyas ka pa siya mangukuha nakano. Yung mila ko yung kaya kang kukuha. Pahiran tegalugan niya yan. Maus ka taging istasyon radyo magalay katang kantahan nakano. Magalay tegalugan niya. Eh yata masating gagamitan mo shampoo, karakal mo balakuba ka nakano. Balakuba kay wari tegalugan niya yan. O tala na magsasaka kaya hindi kaya katamuan nakano. Yan din nam kaya ni medyo may rine ko ling itatang ko. May gubraya kayong gabon eh. Dapat tayo magsasaka yung house na kaya. Itang pwestong imala na tsuk yung likod na ng pisamba na anak no, yung likod tegalugan niya yan. Patayin mo na itang gripo, mamapo na yung timba anak no, mamapo. Isipan ko yan katulid mas marinig yung kapampangan ale. Teta na mo, patseka pampangan tamo, ipang pampangan tamo. Din kaya katamo nga po, din kaya katamo nga anak, pangpampanganan tala. Eh talo pa nagalugan. Eh pigangan na kan, mabiyasa la rin Tagalog din ang po English. At siya may garal na lang. Nakala salamat, Luid, tamongan.